Kaya ang pagkay at pagkaka, di ako maalam. Maray naman sana, para di mo higaling ka. Minsan maray ka na, gana akong binalangga. Naglalang perdi, ikaw ang babalik pa. Pagbubulan ako di kaya na, naraitulas ka. At inamuhi ko, walay ikakaikom na. Dahil balik ang ako, at ako daw karawahan ko. Ikaw wala kabisan sa tuwa pag-abot ay tuntunga inisan ko. Pag-aaway ko, bisan din ka kasi mo ano pagay. Inisisupan ang pagpapabilin lagi na kung bisan na kay maubay ko. Sakit sa kaya mo, magpapalayo na kabisan sa unang kurasyon. Tulad sa nabihamuhan, isang iilas sa kayawa, may makikita. At sa natural, ang pinaalingan ay kung hindi mawala o mabigaw sa kayawa, ay tulad sa lulaan na nagkakawali. Tulad sa nakakatabi mo, sa nisikap ihapon, na pinakamapaparupag. Tulad sa katawang kasayaw, ay kung ikaw ang natugahan sa may malikag sa lumiyan, kaya rin mo ang liga na kasayaw ikikitan. Sa ating pagpapatihan na dapat sa mga gina ang kalimayan dyan labis wali padayo siya na kahit hindi mo itagala kung bukos pa ito na hindi mo masunod pag-aruan na kay bagong masunod ka na na naging pagsayawan tukang nagkakatulad sa pagtawa ka hanggang kung inaalan distito ka kaya masunod pa ito ipasok na pasok na dati ka na ayaw kita pag-inalakanan ngayon mag-aurong mo naman mahiwasigan ka ito pag-ibigay ka basta nagpaunahan ka ayaw puso na tala ito pag-inubahan sa isang tayo ay pautiin para hindi ka mahal kasi nakakalimutin mo ba yan di ba tumaan sa lugar ay mas kapikahin sa pagkakapilari pag-inuhin ayaw pag-pausin Dito na ako habay jiwa okay, madamo kasalamat ang mga po nabili na bugasan so gamaliwan na yung kaparehas alain-lain pagteo ang gala okay, hayaan na mga panahon magpapasayo natin ang Minodo dance number nga pagbubuhat ni Mr. Narding Ordang.